Bawat gabi ay paalala ng katapatan ng Diyos na matapos ang lahat ng ating pinagdadaanan sa maghapon, nariyan pa rin siya upang magbigay ng kapahingahan at kapanatagan. Ang gabi ay oras ng pagninilay, ng pasasalamat at ng pagtitiwala. Sa mga sandaling tahimik ang paligid, maririnig natin na ang kanyang banayad na tinig ay nagsasabing, "Anak, magpahinga ka, ako ang bahala." Ang bawat pag-idlip ay kanyang paanyaya upang ipaalala na sa kanyang mga kamay, ligtas at payapa tayong matutulog. Ang kabutihan mo, Panginoon, ay bago tuwing umaga, at ang iyong katapatan ay dakila. Panaghoy, chapter 3, verse 22 to 23. Bago tayo manalangin, kapatid, sandali nating isantabi ang mga alalahanin at kabalisahan. Alalahanin natin na ang Diyos ay tapat mula umaga hanggang gabi. Hindi siya napapagod magmahal at magbantay. Ihanda natin ang ating puso upang tanggapin ang kanyang kapayapaan at yakapin ang katahimikan ng gabi na kanyang ipinagkakaloob. Halina at sabay-sabay tayong manalangin sa Panginoong Diyos na buhay. Amang mapagmahal at puno ng awa, sa pagtatapos ng araw na ito ng Sabado, kami ay lumalapit sa iyo nang may pusong puno ng pasasalamat. Salamat po sa buong linggong lumipas, sa mga pagkakataong kami ay iyong iningatan, sa mga biyayang aming tinanggap, sa lakas na ipinagkaloob mo upang matapos ang mga gawain, at sa mga sandaling nagkaroon kami ng kapahingahan at pagninilay. Sa gabing ito, Panginoon, itinatagubilin namin sa iyo ang aming mga sarili, ang aming pamilya at lahat ng aming mahal sa buhay. Panginoon, patawarin mo po kami sa aming mga pagkukulang, sa mga salita at gawa na hindi nakalulugod sa iyo, at sa mga pagkakataong kami ay nagkulang sa pagmamahal at malasakit sa kapwa. Linisin mo po ang aming mga puso upang sa pagtulog namin ngayong gabi ay mapanatag ang aming isipan at maramdaman ang iyong kapayapaan. Inihahanda po namin ang aming mga sarili para sa bagong bukas na darating. Hinihiling namin ang iyong patnubay at pagpapala upang sa bawat araw ay maging matibay kami sa pananampalataya at maging tapat na aming paglilingkod sa iyo. Naway maging makabuluhan ang aming paglalakbay sa buhay at maging bukal ng pag-asa at pag-ibig sa aming kapaligiran. Panginoon, sa gabing ito, kami ay nag-aalay ng aming pagod, alalahanin at pangarap sa iyong mapagpalang kamay. Bigyan mo kami ng mahimbing na pagtulog, malayo sa anumang panganib at pangamba. Naway sa aming pagising bukas, taglay namin ang bagong sigla at inspirasyon upang ipagpatuloy ang aming tungkulin at makakapit pa ng higit sa iyo. Sa iyo po namin itinataas ang lahat ng papuri at pasasalamat sa pangalan ng iyong makapangyarihang pangalan na si Jesus. Amen. Mapagpalang Ama, lumalapit po kami sa iyo sa mga sandaling ito na may dalang pasasalamat at pag-asa. Maraming bagay sa mundo ang nagdudulot ng takot, pagkalito, at bigat ng kalooban. Ngunit alam ko sa iyong presensya, ako'y makasusumpong ng tunay na kapayapaan. O Diyos, ikaw ang bukal ng katiwasayan at ang pinagmumulan ng lahat ng ginhawa. Sa iyo ko sinusuko ang lahat ng aking iniisip
at dinadala sa dibdib, sapagkat alam kong ikaw lamang ang tanging makapagpapatahimik ng aking puso. Panginoong Hesus, sinasabi mo sa iyong salita na iniwan mo sa amin ang kapayapaan, at ang kapayapaang ibinibigay mo ay hindi katulad ng sa sanlibutan. Naway, ang kapayapaang iyon ang siyang bumalot sa aking buhay ngayon at magpakailanman. Linisin mo po ang aking damdamin mula sa mga pangamba na nagpapabigat sa akin. Alisin mo ang mga pag-aalinlangan na nagpapagulo sa aking isipan. At tulungan mo akong huwag mahulog sa pag-aalala, kundi sa halip ay magtiwala sa iyong banal na kalooban. O Espiritu Santo, ikaw ang tagapagturo at tagapagbigay liwanag. Puspusin mo po ako ng kapayapaan. Palitan mo ang aking mga luha ng pag-asa at ang aking kaba ng lakas ng loob at ang aking takot ng pananampalatayang buo. Turuan mo akong maging mapagpakumbaba sa pagtanggap ng mga bagay na hindi ko kayang baguhin at pagkatatagin sa pagsunod sa lahat ng iyong itinatalaga para sa akin. Panginoon, bigyan mo rin ng kapayapaan ng aking pamilya, mga kaibigan at mga mahal sa buhay. Naway mamayani ang pagkakasundo at pag-ibig sa iyong tahanan, at naway matutunan naming pagpalain at magbigay ng kapatawaran, sapagkat sa pagkakasundo at pagmamahalan, doon naroroon ang tunay na katahimikan ng puso. Idinadalangin ko rin ang kapayapaan para sa aming bayan at sa buong mundo. Sa gitna ng kaguluhan, digmaan at pagkakawatak-watak, naway ang iyong espiritu ang maghari upang ang bawat tao ay matutong magmahal, magpatawad at magtulungan. Hayaan na magsimula ang kapayapaan sa akin, sa aking sariling puso, upang sa simpleng paraan ay maibahagi ko rin sa iba. Maraming salamat, Ama, sapagkat kahit ako'y makasalanan at mahina, hindi mo ako pinapabayaan. Sa iyong bisig, ako'y nakasusumpong ng kapanatagan, at sa iyong salita, ako'y nakakahanap ng aliw at direksyon. Tinatanggap ko po ang iyong kapayapaan na lampas sa lahat ng pangunawa, ang kapayapaang nagbibigay bukas at lakas. Amang mapagmahal at makapangyarihan sa lahat, lumalapit po ako sa iyo ngayon na may pusong bukas at handang magbago. Alam ko, Panginoon, na maraming pagkakataon sa aking buhay na ako'y nagkulang, nagkasala, at lumihis sa tamang landas. Patawarin mo ako sa lahat ng aking pagkakamali, sa mga pagkakataong hindi ko nasunod ang iyong kalooban, at sa mga sandaling mas pinili ko ang aking sariling kagustuhan kaysa sa iyong banal na plano. Hinihiling ko ang iyong habag, Panginoon, at ang iyong lakas upang magbago ng tunay at magpatuloy sa daang ikaw ang gumagabay. Panginoon, linisin mo po ang aking puso at isipan. Alisin mo ang anumang inggit, galit, takot at panghihinayang na nagiging hadlang sa aking pagbabago. Palitan mo ito ng pag-ibig, kapatawaran, kapayapaan at pag-asa. Nais kong maging mas mabuting anak mo, mas mabuti para sa aking pamilya, kaibigan at kapwa. Naway makita nila sa akin ang liwanag ng iyong pag-ibig at ang bunga ng aking pagpapalik loob. Turuan mo ako, Diyos, na maging matyaga sa aking sarili,
sapagkat alam kong ang pagbabago ay hindi madali at hindi agad-agad. Bigyan mo ako ng lakas ng loob upang itakwil ang maling gawi at palitan ito ng mga gawain na nakalulugod sa iyo. Huwag mo po akong hayaang panghinaan ng loob upang ako'y nadadapa. Bagkus ipadama mo ang iyong awa upang ako'y muling makatayo at magpatuloy. Maraming salamat, Ama, dahil kahit paulit-ulit akong nagkukulang, hindi mo ako pinapabayaan. Ang iyong pagmamahal ay hindi nagmamaliw at patuloy akong inaakay patungo sa pagbabago at kabanalan. Sa iyo ko itinatalaga ang aking buhay at ang aking paglalakbay. Naway maging makabuluhan ang aking mga susunod na hakbang at maging kasangkapan ako ng iyong kabutihan. Ito ang aking panalangin sa ngalan ng iyong anak na si Jesus, na siyang huwaran ng tunay na pagbabago at kaligtasan. Amen. Mapagmahal at maawain naming Ama, ako'y lumalapit sa iyong harapan ngayon, dala ang bigat ng aking puso at ang kabiguan ng aking kaluluwa. Iniaamin ko, Panginoon, na ako'y nagkulang, nagkamali at nakagawa ng mga bagay na hindi nakalulugod sa iyo. Minsan, pinili kong sundin ang aking sariling kagustuhan kaysa sa iyong kabanalan. Minsan, binabaliwala ko ang iyong salita at ako'y nadala ng tukso at kahinaan. Sa lahat ng ito, Ama, buong kababaang loob akong humihingi ng iyong kapatawaran. Panginoong Hesus, ikaw na tumubos sa akin sa pamamagitan ng iyong mahal na dugo sa krus. Tingnan mo ako ng may awa. Hugasan mo ang aking kasalanan at gawing dalisay muli ang aking puso. Hindi ko kayang akuin ang bigat ng aking mga pagkakamali, kaya't ako'y sumasanda lamang sa iyong walang hanggang habag. Tulungan mo akong bumangon mula sa aking pagpagsak at ituwid mo ang aking mga hakbang upang sa susunod ay mamuhay ako ayon sa iyong kalooban. Panginoon, ikaw ang gabay at liwanag ng aking buhay. Ipuin mo ang aking puso upang magkaroon ako ng tunay na pagbabago. Alisin mo ang matigas kong damdamin at palitan mo ito ng pusong mapagpakumbaba, handang magpatawad at marunong umibig ng tama. Turuan mo akong iwasan ang mga bagay na nakalalayo sa Diyos at palaging piliin ang mabuti at makatiyos. Ama, hindi ko rin malilimutan ang mga taong aking nasaktan dahil sa aking salita o gawa. Bigyan mo ako ng lakas ng loob upang humingi ng tawad sa kanila at magpakumbaba. At kung ako man ay nasaktan din ng iba, turuan mo akong magpatawad gaya ng pagpapatawad mo sa akin ng walang kapalit, ng walang hangganan. Panginoon, ang aking kaluluwa ay naghahangad ng bagong simula. Nais kong ang aking buhay ay maging saksi ng iyong kabanalan at pagmamahal. Kaya't isinusuko ko sa iyo ang lahat ng aking kahinaan, lahat ng aking kasalanan, at lahat ng aking sugat. Baguhin mo ako ayon sa iyong kalooban at gamitin mo ako bilang instrumento ng iyong kapayapaan at liwanag sa iba. Maraming salamat, Panginoon, sapagkat sa kabila ng aking mga pagkukulang, hindi mo ako iniwan. Sa halip, binuksan mo ang pintuan ng iyong awa upang muli akong makakapit sa iyo.
Naniniwala ako na sa iyong yakap ako'y napapatawad, nililinis at binibigyan ng bagong pag-asa. Ito ang aking dalangin ng pagsisisi at pagbabalik loob sa ngalan ni Jesucristo, ang aming Panginoon at tagapagligtas. Amen. Mapagpala at mapagmahal na Ama, lumalapit ako sa iyo nang may pagpapakumbaba at pusong handang sumunod sa iyong kalooban. Maraming salamat po sa lahat ng biyayang iyong ipinagkakaloob sa akin, sa buhay, sa kalusugan, sa pamilya, at sa bawat araw na nagiging pagkakataon upang gumawa ng kabutihan. Panginoon, alam ko na ang kabutihan ay nagmumula sa iyo. At kung wala ka, ay wala ring akong kakayahang maging mabuti. Kaya naman, hinihiling ko sa iyo na puspusin mo ang aking puso ng iyong banal na espiritu upang sa bawat salita at gawa ko ay makita ko ang iyong pag-ibig at kabutihan. Patawarin mo po ako sa mga pagkakataong nagkulang ako sa kabutihan, sa mga sandaling pinili kong manahimik kaysa tumulong, sa oras na pinairal ko ang aking sarili kaysa magpakumbaba, at sa mga panahon na hindi ko naipadama ang malasakit at pagmamahal sa aking kapwa. Linisin mo ang aking puso upang maging bukas ito sa paglilingkod at magpatulong sa mga nangangailangan. Turuan mo akong maging mapagpasensya, magpatawad at magbigay, sapagkat ang kabutihan ay hindi lamang sa salita, kundi higit sa lahat sa gawa. Naway ang aking buhay ay maging patotoo ng iyong kabutihan, isang ilaw na magbibigay inspirasyon sa iba na gumawa rin ng tama at maglingkod sa kapwa. Panginoon, gawin mo akong kasangkapan ng iyong pag-ibig upang ang kabutihan na nagmumula sa iyo ay maipadama ko rin sa aking kapaligiran. Maraming salamat po, Ama, sapagkat ikaw ang tunay na pinagmumula ng lahat ng kabutihan. Naway manatili akong tapat sa iyo at patuloy na maglakad sa landas ng pag-ibig, pananampalataya at kabutihan hanggang sa wakas. Amang mapagmahal at banal, lumalapit ako sa iyo ngayong sandali ng katahimikan. Dala ang isang pusong handang makinig at sumunod. Sa bawat araw ng aking buhay, marami akong kagustuhan, pangarap at plano. Ngunit alam kong higit at mas mainam ang mga plano mo para sa akin kaysa sa anumang maisip ko. Kaya't Ama, turuan mo ako ng kababaang loob at tanggapin at sundin ang iyong banal na kalooban. Panginoong Hesus, ikaw ang pinakamagandang halimbawa ng pagsunod. Sa hardin ng Getsemani, ipinakita mo ang iyong pagtalima ng buong kababaang loob nang sabihin mo, hindi ang aking kalooban, kundi ang iyo ang masunod. Naway matularan ko ang iyong puso na handang magsakripisyo, magtiis at magtiwala alang-alang sa katuparan ng Ama. Palakasin mo sa mga oras ng panghihina ang mga tao at ang iyong mga anak. Patatagin mo ako kapag natutukso akong piliin ang sarili kong kagustuhan kaysa ang iyong itinatalaga para sa akin. Panginoon, ikaw ang aking gabay at ilaw. Puspusin mo ako ng karunungan upang makita ko ang direksyon na nais ng Diyos para sa aking buhay. Tulungan mo akong maging masunurin kahit hindi pa
lubos na nauunawaan ang nangyayari. Bigyan mo ako ng pusong may pananampalataya na handang magtiwala sa bawat takbang, sapagkat alam kong ang iyong mga daan ay laging tama, laging makatarungan at laging puno ng pag-ibig. Ama, isinusuko ko ang lahat ng aking kinatatakutan at pinanghahawakan. Ikaw ang aking pangarap, alalahanin at mga iniisip. Hayaan mong sa aking pagbitaw ay maramdaman ko ang kapayapaan ng iyong presensya. Turuan mo akong hindi lamang sumunod sa salita, kundi pati sa gawa, upang ang aking pamumuhay ay magsilbing patotoo ng iyong kabutihan at katapatan. Naway sa pagsunod ko sa iyo, hindi lamang ako ang pakinabang, kundi maging ang mga tao sa aking paligid. Naway makita nila sa aking buhay ang liwanag ng iyong kabutihan at mahikayat din silang lumapit at magtiwala sa iyo. Panginoon, maraming salamat sapagkat hindi mo ako pinabayaan. Sa bawat paglalakbay sa iyong mga kamay, ligtas ako. Sa iyong mga plano, may tiyakan ako. At sa iyong kalooban, may kapayapaan at kasiguraduhan akong matatagpuan. Amang mapagmahal at dakila sa lahat, ako'y lumalapit sa iyo ngayon na may pusong puno ng pasasalamat. Maraming bagay ang nangyari sa akin, mga mabubuti at may hirap. Subalit sa lahat ng iyon, napatunayan kong kailanman hindi mo ako iniwan. Salamat o Diyos sa hininga ng buhay na patuloy mong ipinagkakaloob sa akin sa bawat araw. O Diyos, salamat din sa aking pamilya, sa mga mahal sa buhay. Salamat sa kanilang pagmamahal, suporta at presensya. Salamat sa mga kaibigan at sa mga taong iyong ipinadala upang maging inspirasyon at tulong sa aking paglalakbay. Salamat din sa mga hamon na darating sa aking buhay, sapagkat sa pamamagitan nito ako'y natututo, lumalakas at mas lalo pang lumapit sa iyo. Panginoon, tanggapin mo po ang aking taus-pusong pasasalamat, hindi lamang sa mga salitang binibigkas ko ngayon, kundi sa pamumuhay na nais kong ialay sa iyo. Naway maging buhay ko mismo ang patunay na iyong kabutihan at katapatan. Sa ngalan ni Jesus, kasama ng Espiritu Santo, ako'y lubos na nagtitiwala. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sa pagtatapos ng maghapon, matapos ang mga gawain, pagod at alalahanin, ang gabi ay paanyaya ng Diyos na tayo ay magpahinga sa Kanyang presensya. Ang mahimbing na pagtulog ay isang biyayang nagmumula sa Kanya. Isang sandigang pinapaalala na tayo ay hindi kailangang mag-alala, sapagkat Siya ay patunay na nagbabantay na kahit sa anong bagyo, Siya ay hindi natutulog. Sa Kanyang mga bisig, natatagpuan natin ang tunay na kapayapaan na hindi kayang ibigay ng mundo. Sabi sa Awit chapter 4 verse 8, sa kapayapaan ay hihiga ako at agad na makakatulog, sapagkat ikaw lamang, O Panginoon, ang nagbibigay sa akin ng katiwasayan. Bago tayo manalangin, tahimik nating ipikit ang ating mga mata at ituon ang puso sa kabutihan ng Diyos. Isuko natin sa Kanya ang lahat ng ating pagod, takot at iniisip.
Hayaang ang kanyang pag-ibig ang pumawi sa ating mga pangamba at ang kanyang kapayapaan ang magbigay ng kapanatagan sa ating mga kaluluwa. Halina at tayo'y manalangin sa Diyos, sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Aming mapagmahal na Ama, sa katahimikan ng gabing ito ay muling humihinga aming kaluluwa ng pag-asa sa iyong presensya. Maraming gabi, Panginoon, tila hindi natatapos, sapagkat ang aming mga mata ay gising at ang aming isip ay abala sa mga bagay na hindi namin kayang kontrolin. Habang ang mundo ay natutulog, kami ay nananatiling gising. Iniisip at hinaharap, inaalala ang nakaraan at binabalikan ang mga bagay na bumabagabag sa aming puso. Ngunit ngayong gabi, nais naming isuko sa iyo ang lahat ng aming iniisip at maranasan ang tunay na kapahingahan. Panginoon, Ikaw ang Diyos ng kapayapaan at sa iyo lamang nagmumula ang kapanatagan ng aming kaluluwa. Sa bawat gabing kami ay hindi makatulog, paalalahanan mo kami na hindi kailangan kami ang magbantay ng lahat, sapagkat Ikaw ang tunay na tagapangalaga. Sabi nga sa Awit, chapter 4, verse 8, "Payapa akong kihiga, at sa gayon ay mahimbing na matutulog, sapagkat Ikaw lamang, Panginoon, bibigay sa akin ng kapanatagan." Turuan mo akong magtiwala ng lubos at manalig na kahit ipikit namin ang aming mga mata, Ikaw ay gising at patuloy na nagbabantay sa amin. Panginoon, alam mo ang bigat na dala ng aming mga puso, mga problema sa buhay, takot at hinaharap. Panghihinayang sa nakaraan at mga suliranin na hindi namin kayang lutasin sa aming sariling lakas. Kaya't ngayong gabi, inilalapag namin sa paanan mo ang lahat ng aming pasanin. Tulungan mo kaming itigil ang pag-alala at hayaan kang kumilos para sa amin. Gaya ng sinabi niya sa unang Pedro chapter 5 verse 7. Ihulog ninyo sa Kanya ang lahat ng inyong kabalisaan, sapagkat Siya ay nagmamalasakit sa inyo. Oo, Ama, ngayong gabi ay hinahayaan namin ang iyong mga kamay ang sumalo sa aming mga pasanin. O Diyos na maawain, hipuin mo po ang aming isipan at alisin ang lahat ng negatibong iniisip na hadlang sa pagtulog. Palitan mo ito ng mga alala ng iyong kabutihan at ang mga pangakong puno ng pag-asa. Palambutin mo ang aming puso upang sa halip na mag-alala, kami ay magpasalamat. Palitan mo ang takot ng pananampalataya, ang pagdududa ng pagtitiwala, at ang kaba ng kapanatagan. Espiritu Santo, Ikaw ang aming gabay at kaaliwan. Lumukob ka sa aming silid ngayong gabi. Naway maging tahanan ng kapayapaan ang aming paligid. Pawiin mo ang anumang takot, alindangan o masamang panaginip na maaaring bumulo sa aming isipan. Gawin mo ligtas at banal ang aming pagtubig, na para bang ang iyong mga anghel ang nagbabantay sa bawat pintuan at bintana. Hayaang maging payapa ang bawat sulok ng aming tahanan upang maging kapahingahan din ng aming kaluluwa. Aming Panginoong Hesus, Ikaw na nagturo sa amin na magtiwala
at magsabi ng Ama, "Nasa iyong mga kamay ang aming buhay." Diyos naming ipagkatiwala sa iyo ang aming gabing ito, tulad ng isang bata na natutulog ng mahimbing sa mga bisig ng kanyang mga magulang. Naway matuto rin kaming humimlay ng payapa sa iyong mga kamay. Huwag mong hayaan na ang aming mga gabi ay maging gabi ng pagkabalisa, kundi gabi ng pagtitiwala na bukas ay may bagong pag-asa at bagong lakas. At sa aming pagbangon kinabukasan, Panginoon, naway dala namin ang bagong sigla at pananampalataya. Palitan mo ang pagod ng aming katawan ng bagong lakas at ang pag-aalinlangan ng aming isip na katiyakan sa iyong mga pangako. Huwag mong hayaang matapos ang gabi nang hindi namin nararanasan kaginhawaan ng iyong pag-ibig at ang katiwasayan ng iyong kapangyarihan. Ama, ang gabi ay para sa mga kapahingahan at ang pagtulog ay isang biyaya. Kaya ngayong gabi, buong pusong tinatanggap namin ang biyayang ito mula sa iyo. Maraming salamat sa iyong pag-ibig, pagmamahal at pangako na hindi mo kami iiwan, pababayaan. Mapagmahal na Panginoon, sa katahimikan ng gabing ito ay muli kaming humihingi ng iyong awa at habag. Alam mo ang aming pagod, ang bigat ng aming dibdib at ang mga bagay na hindi namin maalis sa aming isipan. Panginoon, minsan ay parang hindi tahimik ang gabi, kundi puno ng ingay ng aming mga iniisip. Ngunit naniniwala kami na sa iyong presensya ay mayroong kapahingahan. O Diyos, maging banig mo nawa ang aming higaan at maging unan mo nawa ang aming katahimikan. Hayaang ang iyong mga salita ang magsilbing himig ng pag-aliw na magpapatulog sa aming mga pusong balisa. Tulungan mo kaming maalala na ikaw ang may hawak ng lahat at wala kaming dapat ikatakot, sapagkat sa iyong mga kamay ay ligtas ang aming buhay. Panginoon, kung ang aming mga mata ay patuloy na kisig, naway gamitin mo ang mga sandaling ito upang mas lalo naming maramdaman ang iyong presensya. Pawiin mo ang aming takot at palitan ng pananampalataya. Sa halip na magbilang ng oras, hayaan mong magbilang kami ng mga biyayang natanggap mula sa iyo. Sa halip na isipin ang aming mga problema, tulungan mo kaming isuko ang lahat sa iyo at manalig na bukas ay may bagong pag-asa. Panginoon, umarito ka sa aming silid at balutin mo kami ng iyong kapayapaan. Linisin mo ang aming isipan, alisin ang mga masasamang panaginip at ibigay sa amin ang mahimbing na pagtulog. Tulad ng isang sanggol na natutulog sa bisig ng kanyang ina, naway matulog kami ng may kapanatagan sa iyong mga bisig. Ama, salamat sa pangakong hindi mo kami iniiwan. Salamat sa mga anghel na iyong ipinadala upang kami bantayan. Salamat sa biyayang bukas na kami muling magigising ng may bagong lakas at bagong pag-asa. Aming mapagmahal na Ama, sa gitna ng magulong mundo at sa dami ng suliraning aming kinakaharap, kami ay lumalapit sa iyo upang humingi ng kapayapaan. Kapayapaan hindi lamang sa aming paligid, kundi higit sa lahat sa aming puso at isipan.
Panginoon, Ikaw lamang ang tunay na makapagbibigay ng kapanatagan. Kaya't sa iyong mga kamay namin isinusuko ang lahat ng aming takot, alalahanin at mga pasanin. O Diyos, hipuin mo ang aming puso upang mawala ang pag-abalisa at bawiin mo ang ingay ng aming isipan. Palitan mo ito ng katahimikan na galing sa iyo. Tulungan mo kaming magpatawad sa mga nagkasala sa amin upang hindi hadlangan ng sama ng loob ang kapayapaang aming ninanais. Panginoong Hesus, Ikaw ang nagsabi, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ang ibibigay ko sa inyo. Hindi ito gaya ng ibinibigay ng mundo. Huwag kayong mabagabag o matakot. Juan chapter 14 verse 27. Itanim mo sa aming puso ang katotohanang Ikaw ay laging kasama namin. Naway madama namin ang katibasayan ng iyong presensya sa bawat oras. Panginoon, Ikaw ang aming ilaw at tanglaw. Dumaliw ka sa aming buhay at gawin mo kaming daluyan din ng kapayapaan para sa iba. Sa halip na galit, turuan mo kaming maghatid ng pag-unawa. Sa halip na kaguluhan, gawin mo kaming kasangkapan ng pagkakasundo. Sa halip na takot, itanim mo sa amin ang matibay na pananampalataya. Ama, salamat sa biyaya ng kapayapaan na tanging Ikaw lamang ang makapagbibigay. Salamat sa katiyakang sa kabila ng bagyo ng aming buhay, Ikaw ang aming kublihan at tanggulan. Naway hindi lamang kami maging tumatanggap ng kapayapaan, kundi maging tagapaghatid din ito sa aming pamilya, komunidad at sa lahat ng aming nakakasalamuha. Aming mapagmahal na Diyos, sa oras na tila madilim ang aming dinaraanan, Ikaw ang liwanag na nagbibigay ng pag-asa sa gitna ng mga pagsubok na nagpapahina sa aming loob at sa mga kabiguan na dumudurog sa aming puso. Muli kaming lumalapit sa iyo. Panginoon, Ikaw lamang ang aming sandigan at tanglaw na kailanman ay hindi kumukupas. O Diyos, maraming pagkakataon na kami nanghihina, nawawala ng tiwala sa aming sarili at minsan ay nawawalan pa ng dahilan upang magpatuloy. Ngunit itinataas namin sa iyo ang aming mga sugatang puso at pagod na isipan. Tulungan mo kaming muling tumayo at ipaalala sa amin na ang bawat bukang liwayway ay tanda ng panibagong pag-asa at pagkakataon mula sa iyo. Panginoong Hesus, Ikaw na siyang aming kaligtasan. Sinabi mo sa iyong salita, sapagkat patid ko ang mga panukala ko para sa inyo. Mga panukalang hindi ninyo ikapapahamak, kundi para sa inyong ikabubuti, upang bigyan kayo ng kinabukasan ng pag-asa. Jeremiah chapter 29 verse 11. Paghawakan namin ang iyong pangako, at naway manatili kaming nagtitiwala na may magandang plano ka para sa amin, kahit hindi namin ito lubos na nauunawaan ngayon. Dumaloy ka sa aming puso at isipan, Panginoon. Palitan mo ang aming takot ng tapang at ang aming pangamba ng katiyakan. Ituro mo sa amin na ang pag-asa ay hindi batay sa aming mga kakayahan o sa mga bagay ng mundo, kundi
Ito'y nakaugat lamang sa pagmamahal ng Diyos na kailanman ay hindi nagbabago. Ama, salamat sa kaloob mong pag-asa na siyang nagbibigay saysay sa aming paglalakbay. Naway hindi lamang namin ito maramdaman para sa aming sarili, kundi maibahagi rin namin sa aming kapwa na pinanghihinaan ng loob. Gawin mo kaming susi ng iyong kabutihan at patunay na sa iyo lamang kami ay nagtitiwala. Amang mapagmahal at maawain na Ama, kami ay lumalapit sa iyo ngayong oras na ito na may kababaang loob at pusong nagsisisi. Iniaamin namin, Panginoon, na kami ay nagkasala sa aming mga salita, gawa at maging sa aming mga pag-iisip. Maraming pagkakataon na hindi namin magampanan ang iyong kalooban at kami ay lumihis sa landas ng kabanalan. Subalit naniniwala kami na ikaw ay Diyos na puno ng habag at laging handang magpatawad sa mga tapat na nagsisisi. Panginoong Hesus, ikaw ang kordero ng Diyos na nag-alay ng iyong buhay para sa aming kaligtasan. Naway linisin mo ang aming puso mula sa lahat ng kasalanan na nagpapahiwalay sa amin sa iyo. Turuan mo kaming huwag lamang humingi ng tawad, kundi magsipat ding magbago ng aming pamumuhay. Nais naming iwan ang aming mga maling gawa at sundin ang iyong mga yapak tungo sa kabanalan. Sinasabi mo sa iyong salita, kung ipapahayag natin ang ating mga kasalanan, siya ay tapat at makatarungan upang tayo'y patawarin sa ating mga kasalanan at linisin tayo sa lahat ng kalikuan. Unang Juan, chapter 1, verse 9. Panghawakan naman natin ang pangakong ito at maranasan ang kaginhawaan na dulot ng iyong pagpapatawad. Ikaw ang aming tagapagturo at tanglaw. Gisingin mo ang aming konsensya at ipakita mo sa amin ang mga bagay na dapat naming talikuran. Palakasin mo kami upang hindi na bumalik sa dating gawi at gabayan mo kami sa tuwid na landas na kabanalan at ang iyong pagmamahal. Aming Ama, salamat sa walang hanggang pagmamahal. Salamat sa walang hanggang pagmamahal at sa pagkakataong muli kaming magsimula muli. Tulungan mo kaming maging mas mapagmahal, mas mapagpatawad at mas masunurin sa iyong kalooban. Naway ang aming buhay ay maging patotoo ng iyong biyaya at habag. Aming mapagmahal na Diyos, sa bawat araw ng aming buhay, kami ay humaharap sa iba't ibang panganib, tukso at kasalanan. Minsan kami ay nanghihina, natatakot, nagdadala ng aming kahinaan bilang tao. Ngunit Panginoon, sa iyo lamang namin natatagpuan ang tunay na kaligtasan at katiyakan. Sa iyo kami humihingi ng lakas at sa iyo kami lubos na nagtitiwala. Panginoong Hesus, ikaw ang tagapagligtas ng sanlibutan. Ibinibigay mo ang iyong buhay sa krus upang kami ay lubusan sa aming mga kasalanan. Wala kaming ibang masusumpungan kundi ikaw lamang. Kaya't kahit kami ay lumalapit, dapat kami ay magpapakumbaba upang tanggapin ang iyong dakilang habag at biyaya. Aming Ama, inihahabilin namin sa iyo ang aming sarili, aming pamilya, at lahat ng aming mahal na buhay.
Naway ang iyong banal na kamay ang siyang mag-ingat at magtanggol sa amin laban sa anumang kasamaan. Ipagkaloob mo sa amin ang katiyakan ng iyong pag-ibig at ipaalala mo sa amin na sa iyo ligtas kaming lahat magpakailanman. Ito ang aming taus-pusong panalangin ng pagtitiwala at pananampalataya sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sa gitna ng kaguluhan, digmaan at pagkakawatak-watak, naway ang iyong Espiritu ang maghari upang ang bawat tao ay matutong magmahal, magpatawad at magtulungan. Hayaan na magsimula ang kapayapaan sa aking sariling puso upang sa simpleng paraan ay maibahagi ko rin sa iba. Maraming salamat, Ama, sapagkat kahit ako'y makasalanan at mahina, hindi mo ako pinapabayaan. Sa iyong bisig, ako'y nakasusumpong ng kapanatagan. At sa iyong salita, ako'y nakakahanap ng aliw at direksyon. Tinatanggap ko po ang iyong kapayapaan na lampas sa lahat ng pangunawa. Ang kapayapaang nagbibigay bukas at lakas. Amang mapagmahal at makapangyarihan sa lahat, lumalapit po ako sa iyo ngayon na may pusong bukas at handang magbago. Alam ko, Panginoon, na maraming pagkakataon sa aking buhay na ako'y nagkulang, nagkasala, at lumihis sa tamang landas. Patawarin mo ako sa lahat ng aking pagkakamali. Sa mga pagkakataong hindi ko nasunod ang iyong kalooban at sa mga sandaling mas pinili ko ang aking sariling kagustuhan kaysa sa iyong banal na plano. Hinihiling ko ang iyong habag, Panginoon, at ang iyong lakas upang magbago ng tunay at magpatuloy sa daang ikaw ang gumagabay. Panginoon, linisin mo po ang aking puso at isipan. Alisin mo ang anumang inggit, galit, takot at panghihinayang na nagiging hadlang sa aking pagbabago. Palitan mo ito ng pag-ibig, kapatawaran, kapayapaan at pag-asa. Nais kong maging mas mabuting anak mo, mas mabuti para sa aking pamilya, kaibigan at kapwa. Naway makita nila sa akin ang liwanag ng iyong pag-ibig at ang bunga ng aking pagbabalik loob. Turuan mo ako, Diyos, na maging matyaga sa aking sarili, sapagkat alam kong ang pagbabago ay hindi madali at hindi agad-agad. Bigyan mo ako ng lakas ng loob upang itakwil ang maling gawi at palitan ito ng mga gawain na nakalulugod sa iyo. Huwag mo po akong hayaang panghinaan ng loob upang ako'y nadadapa. Pagkos ipadama mo ang iyong awa upang ako'y muling makatayo at magpatuloy. Maraming salamat, Ama, dahil kahit paulit-ulit akong nagkukulang, hindi mo ako pinababayaan. Ang iyong pagmamahal ay hindi nagmamaliw at patuloy akong inaakay patungo sa pagbabago at kabanalan. Sa iyo ko itinatalaga ang aking buhay at ang aking paglalakbay. Naway maging makabuluhan ang aking mga susunod na hakbang at maging kasangkapan ako ng iyong kabutihan. Ito ang aking panalangin sa ngalan ng iyong anak na si Jesus, na siyang huwaran ng tunay na pagbabago at kaligtasan. Amen. Mapagmahal at maawain naming Ama, ako'y lumalapit sa iyong harapan ngayon, dala ang bigat ng aking puso at ang kabiguan ng aking kaluluwa.
Iniaamin ko, Panginoon, na ako'y nagkulang, nagkamali at nakagawa ng mga bagay na hindi nakalulugod sa iyo. Minsan, pinili kong sundin ang aking sariling kagustuhan kaysa sa iyong kabanalan. Minsan, binabaliwala ko ang iyong salita at ako'y nadala ng tukso at kahinaan. Sa lahat ng ito, Ama, buong kababaang loob akong humihingi ng iyong kapatawaran. Panginoong Hesus, ikaw na tumubos sa akin sa pamamagitan ng iyong mahal na dugo sa krus. Tingnan mo ako ng may awa. Hugasan mo ang aking kasalanan at gawing dalisay muli ang aking puso. Hindi ko kayang akuin ang bigat ng aking mga pagkakamali, kaya't ako'y sumasanda lamang sa iyong walang hanggang habag. Tulungan mo akong bumangon mula sa aking pagpagsak at ituwid mo ang aking mga hakbang upang sa susunod ay mamuhay ako ayon sa iyong kalooban. Panginoon, ikaw ang gabay at liwanag ng aking buhay. Ipuin mo ang aking puso upang magkaroon ako ng tunay na pagbabago. Alisin mo ang matigas kong damdamin at palitan mo ito ng pusong mapagpakumbaba, handang magpatawad at marunong umibig ng tama. Turuan mo akong iwasan ang mga bagay na nakalalayo sa Diyos at palaging piliin ang mabuti at makatiyos. Ama, hindi ko rin malilimutan ang mga taong aking nasaktan dahil sa aking salita o gawa. Bigyan mo ako ng lakas ng loob upang humingi ng tawad sa kanila at magpakumbaba. At kung ako man ay nasaktan din ng iba, turuan mo akong magpatawad gaya ng pagpapatawad mo sa akin ng walang kapalit, ng walang hangganan. Panginoon, ang aking kaluluwa ay naghahangad ng bagong simula. Nais kong ang aking buhay ay maging saksi ng iyong kabanalan at pagmamahal. Kaya't isinusuko ko sa iyo ang lahat ng aking kahinaan, lahat ng aking kasalanan, at lahat ng aking sugat. Baguhin mo ako ayon sa iyong kalooban at gamitin mo ako bilang instrumento ng iyong kapayapaan at liwanag sa iba. Maraming salamat, Panginoon, sapagkat sa kabila ng aking mga pagkukulang, hindi mo ako iniwan. Sa halip, binuksan mo ang pintuan ng iyong awa upang muli akong makakapit sa iyo. Naniniwala ako na sa iyong yakap ako'y napapatawad, nililinis at binibigyan ng bagong pag-asa. Ito ang aking dalangin ng pagsisisi at pagbabalik loob sa ngalan ni Jesucristo, ang aming Panginoon at tagapagligtas. Amen. Mapagpala at mapagmahal na Ama, lumalapit ako sa iyo ng may pagpapakumbaba at pusong handang sumunod sa iyong kalooban. Maraming salamat po sa lahat ng biyayang iyong ipinagkakaloob sa akin, sa buhay, sa kalusugan, sa pamilya, at sa bawat araw na nagiging pagkakataon upang gumawa ng kabutihan. Panginoon, alam ko na ang kabutihan ay nagmumula sa iyo. At kung wala ka, ay wala ring akong kakayahang maging mabuti. Kaya naman, hinihiling ko sa iyo na puspusin mo ang aking puso ng iyong banal na espiritu upang sa bawat salita at gawa ko ay makita ko ang iyong pag-ibig at kabutihan. Patawarin mo po ako sa mga pagkakataong nagkulang ako sa kabutihan, sa mga sandaling pinili kong manahimik kaysa tumulong, sa oras na pinairal ko ang aking sarili kaysa magpakumbaba,
At sa mga panahon na hindi ko naipadama ang malasakit at pagmamahal sa aking kapwa, linisin mo ang aking puso upang maging bukas ito sa paglilingkod at magpatulong sa mga nangangailangan. Turuan mo akong maging mapagpasensya, magpatawad at magbigay, sapagkat ang kabutihan ay hindi lamang sa salita, kundi higit sa lahat sa gawa. Naway ang aking buhay ay maging patotoo ng iyong kabutihan, isang ilaw na magbibigay inspirasyon sa iba na gumawa rin ng tama at maglingkod sa kapwa. Panginoon, gawin mo akong kasangkapan ng iyong pag-ibig upang ang kabutihan na nagmumula sa iyo ay maipadama ko rin sa aking kapaligiran. Maraming salamat po, Ama, sapagkat ikaw ang tunay na pinagmumula ng lahat ng kabutihan. Naway manatili akong tapat sa iyo at patuloy na maglakad sa landas ng pag-ibig, pananampalataya at kabutihan hanggang sa wakas. Amang mapagmahal at banal, lumalapit ako sa iyo ngayong sandali ng katahimikan. Dala ang isang pusong handang makinig at sumunod. Sa bawat araw ng aking buhay, marami akong kagustuhan, pangarap at plano. Ngunit alam kong higit at mas mainam ang mga plano mo para sa akin kaysa sa anumang maisip ko. Kaya't Ama, turuan mo ako ng kababaang loob at tanggapin at sundin ang iyong banal na kalooban. Panginoong Hesus, ikaw ang pinakamagandang halimbawa ng pagsunod. Sa hamden ng Getsemani, ipinakita mo ang iyong pagtalima ng buong kababaang loob nang sabihin mo, hindi ang aking kalooban, kundi ang iyo ang masunod. Naway matularan ko ang iyong puso na handang magsakripisyo, magtiis at magtiwala alang-alang sa katuparan ng Ama. Palakasin mo sa mga oras ng panghihina ang mga tao at ang iyong mga anak. Patatagin mo ako kapag natutokso akong piliin ang sarili kong kagustuhan kaysa ang iyong itinatalaga para sa akin. Panginoon, ikaw ang aking gabay at ilaw. Puspusin mo ako ng karunungan upang makita ko ang direksyon na nais ng Diyos para sa aking buhay. Tulungan mo akong maging masunurin kahit hindi pa lubos na nauunawaan ang nangyayari. Bigyan mo ako ng pusong may pananampalataya na handang magtiwala sa bawat takbang, sapagkat alam kong ang iyong mga daan ay laging tama, laging makatarungan at laging puno ng pag-ibig. Ama, isinusuko ko ang lahat ng aking kinatatakutan at pinanghahawakan. Ikaw ang aking pangarap, alalahanin at mga iniisip. Hayaan mong sa aking pagbitaw ay maramdaman ko ang kapayapaan ng iyong presensya. Turuan mo akong hindi lamang sumunod sa salita, kundi pati sa gawa, upang ang aking pamumuhay ay magsilbing patotoo ng iyong kabutihan at katapatan. Naway sa pagsunod ko sa iyo, hindi lamang ako ang pakinabang, kundi maging ang mga tao sa aking paligid. Naway makita nila sa aking buhay ang liwanag ng iyong kabutihan at mahikayat din silang lumapit at magtiwala sa iyo. Panginoon, maraming salamat sapagkat hindi mo ako pinabayaan. Sa bawat paglalakbay sa iyong mga kamay, ligtas ako. Sa iyong mga plano, may tiyakan ako. At sa iyong kalooban, may kapayapaan
at kasiguraduhan akong matatagpuan. Amang mapagmahal at dakila sa lahat, ako'y lumalapit sa iyo ngayon na may pusong puno ng pasasalamat. Maraming bagay ang nangyari sa akin, mga mabubuti at may hirap, subalit sa lahat ng iyon, napatunayan kong kailanman hindi mo ako iniwan. Salamat o Diyos sa hininga ng buhay na patuloy mong ipinagkakaloob sa akin sa bawat araw. O Diyos, salamat din sa aking pamilya, sa mga mahal sa buhay. Salamat sa kanilang pagmamahal, suporta at presensya. Salamat sa mga kaibigan at sa mga taong iyong ipinadala upang maging inspirasyon at tulong sa aking paglalakbay. Salamat din sa mga hamon na darating sa aking buhay, sapagkat sa pamamagitan nito ako'y natututo, lumalakas at mas lalo pang lumapit sa iyo. Panginoon, tanggapin mo po ang aking taus-pusong pasasalamat, hindi lamang sa mga salitang binibigkas ko ngayon, kundi sa pamumuhay na nais kong ialay sa iyo. Naway maging buhay ko mismo ang patunay na iyong kabutihan at katapatan. Sa ngalan ni Jesus, kasama ng Espiritu Santo, ako'y lubos na nagtitiwala. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.